Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga rot ti surat, idi kalman laeng nga paset ti pakasalitaan ni Simon. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanatugtog tiri daw ti balay. Aglaladutak nga timmangon, wala bimmangon, timmakder. Napindas kami ti buybuyak iti TV manong ta pelikula. E mimpos ko pa'y laeng. Gabot ta mabalimbot nga ipos. Gabot ta inalak dahi ta iti YouTube. Natugtog man ang tiri daw, manon nemi, kaya di ba pang kulukatan. Diyan ka mo, numaragsakan na kung saan. Dimteng tiburdek nga anak ko. Iso da ito yung Alex. Pang, anda kami. Oh, Alex! Nakalagip ka man anak, bunso. Iso ni Ani. Tiyak baling nga manok niyo. Agi na sinumad na ito kadwayo pa nga may sana pintas sa babae. Di mo ko na nga kapsat na. Anak na iti kinabalasan na. Ano? Kahit mo sawan at the human mo kayang ko ana. Owen, papa. Papa, di ka nakam ka di pastriket? Kahit so, ay, papa, mabaling ka ding awagan ka di papa? Ani, tinagan mo. Owen, papa, agmano akman. Kada ito nga rin, apukok. Apukok at nga rin kat anak mo, kat agkasawa kayo mat. Manugang ka. Anak ko, manugang ka. Gabot ada anak yon di apukon. Crystal tinagan ko, lolo. Wow, agmano ak, lolo. Lang nga, basta agmano kan nga ako, napok. Umarakop kan. Inarakop ko manong, nagbanglo. Nariing tiriknak, iti dahi nga pa nangarakop ko kini Cristel. Lolo, muna tao mo na pok. 18, lolo. Ay, saan ka nga menor de edad? Kaano't panagdebom? Into na next week? Ay, kayat mo sawad dito yung kangagdebo? Kumalolo, no, pa nakabalin na. Kit mo nagdakil ti pensyon ko. Abe, di nga di ka pagdebuan ko nga nabindas sa panagdebo. Simrek da nagkibin da Ronald kastamatan kini Ani dagiti agasawa. Hirinto ta kinabay kumet ni Cristel. Lolo, nakarinyo ako na lolo. Kastuya ka po no gustok ti may nga tao. Lolo, kaduan yaman ti kayat mo, duan yaman ti pakaragsakam, ipay ko. Baka nadungdunguak ni titom nga Ronald. Ano tawag mo keng ko ana? Cho, Cho. Daddy ko nanahan ko. Daddy, oo, ni Daddy. Baka nadungdunguak ni Daddy. Baka nadungdunguak pa ni Mami. Ronald, pa. Dede, arwa, gamit yun. Dada villager, Roal. Isarag ka na. Isarag mo. Data matla kwarto mo sa pagkwartan nyo agasawa. Dito ta ni Crystal kita agabay kami. Ha? Siyak na di umuna, master bedroom, sumaruno ka Crystal, sada kayo. Diba? Dato a kwarto idigit, kwarto ni manang mo. Ni maumat ni manang mo. Sa sika, tutuwa kayo mat anak ko. Kumusta mo ni manang mo nga, Linda?
nabayagan nga tiyak tinawagan, Papa. Ala, hindi sa rin ka nagamit yo? Kahit siya, umay ka Kriste. Yan tangan kat umasudagan na tipang grabe. Umay ka, tatulungan na kagluto. Ngem saan nga imay manong? Kay sarek na kano palang gamit na iti maited kang kuha na nga kwarto. Pambaran na kano agsukat. O sige, ito makasukat ka, umay nagdanunin iti ko. Sina, tano, awan ti basit ka mo nga lutuin, isuro ka. Kinabud no na lolo kat nasa dutak. Amay, dinakbat kayo na paglutuin ni mami. Nagluko na yata nga mamin. Di na kasi sinusuruan. Siyak ti mading magsursuro, lolo. Mati kanyang tigasta. Uray ka sunod kay napintas mo, iha. No awan ti amom nga trabaho, may katipintas mo. No sadot ka. Dungdungoy nagbat namin ni mami. Nga panang dungo dahil saan nga panang isuro kayong kagluto, uray no amom tiglaba. Dadalang pantikan prak. Ti lablabo ak lolo. O susabo. Ore no among tegdalos. De jalang kwartok no kuha ti dalusak. E susabo. Ore no among ti lalala. Isuro kanto. Wen. Isuro kanto. Talaga lolo? No masadot ni mami nga mangisuro ken ka. Siyak nga lulom ti mangisuro ken ka. Idi makasukaten manon na imay ti ayan ko. Idi tatalyawak manong, wow. Nagpintas ka talaga, Cristel. Lolo, pasensya kayo na, naruwa makakastoy, nadakto nagtibalay. Nga nakashort ka ti kumepkep. Uwen, sa akla naka-isliblesa. Ada boyfriend mo? Awan pa'y lolo. Kahit ko nga ron, ngayon to no paragdebok, kahit adan to ko maiyam amokon nga boyfriend ko. Kaya't mo timadaan di boyfriend? Kahit ko lolo. Di na kayat? Lolo! Ala! Nangaw ka lolo ha? Mano lang titawin ko. Abag senior citizen ko di 2 years ago. 62 pailain. Pailain ko na yung lolo. Senior citizen kayo. Nagretiro ako dito sa Bisyo. Nagpempensyon na. Ako ang pangipanak ti pensyon ko, hindi tinalawan na kung nagitan ko. Nabayag mo tinga nabalo Awan hindi tinderes ko ng mga asawa. Hindi nabit pa yung nabalo tsaka mo no apin kita. Ala lolo, no. Agahit ka kanyak lolo. Wine, I love you, Cristel. Ala, lolo, apay narakop lang lolo. Sanggo lang basta inarakop manong inamalak dagiti mo agbarbarabasa nga bibig na. Ama, 62, umarakop ken umagek iti 18 years old. Lolo, ala, saanan nga virgin nga iti lips ko. Sampayan nga virgin, ti adda ti barokong mo. Lolo, baka na makita dadadi ka ni mami. Amok, kadada ito nagtikwartuda. Sa bali matararamidan da. Kunang malanos, suruan lang agluto. Alawin, agluto tan, ha? Tendon rabi, agkay tata. Ala, lolo saan? Lolo ka, apo ko na. Saan na ka ba taputot di anak ko? Hanggang apo ko. Lala, kitawagan naklata ti lolo, misukayat mo. Ngam saan kang ibilang apo ko. Ibilang kang asawa. Hala, ano titawag kang ka ni daddy? No asawain ka? Uwan, ano tawag ni daddy kang ka? Anak. Ano tawag ni mami kang ka? Anak, manugang. Ay, manugang, katugangak ko na ko. Katugangak di manugang ko.
asawak di apukok. Apo yan. Manong na may nakaragragsakak, nakagan ka na'y gayak, nga nagluto, sursurwak maisuna, manong tatandaan mo, laglagi pa pwede bagang, ha? Uy, lolo, Simon ko naman latang kanya. Madi, Simon ko nakto ano, makapagdebo, Alawan. Talagang igastusan ng tidibo. Wen, gastusan ka. Gapatayetin ka. Ala, lolo, hantang nagbagay. Ama, nagbagay tayo itong rabi. Hindi makaluto kami, manong nemi, nag-isar kami, gagtugtugin di kwarto na dati kini mami. Ha? Tamangan tayo. Sige, lolo. Hindi mangan kami, manong nemi, nadlaw, dagiti agasawa. Nga, serserbiyak. Manin kaktikanan si daan ni Cristel. Nagkinita da. Adi, papa, Napay. Nadungo kay sa launay kini Cristel. Ay, nadungo nga akong sakti agapo ko. Laglagay pa nyo, saan ko nga putot suna. Amok saan mo nga putot? Tao pa'y putot mo. Pa'y, manotawon mo idi ani, idi pas ngay mo ni Cristel. 18 ko idi. Papa. Idi ka 36 mo. When? Sa doon ka na first love ko, saan ko na liklikan nga ipay ti amin ko. Di masikugak, binaybayan na. Alakit kastala tayo biyagaan, karod, ya? Kaya nagyaman na, dakay nagkagasat. Inauna kang ni Ronald. Age doesn't matter. Papa, yes! Correct ka dyan, ani. Naggapo keng kadeta nga word, ha? Age doesn't matter. Iso nga ito numamuam ti amin, di ka ito reklamo. Ganyan kayo ito sa pa. Mga yun. Naimas ka di matlang ti luto mi ni Cristel. Naimas pa. Naling kay gluto. Isot ko na deta ni Ronald. Nalaga. Katsusuruak ni Cristel. Panagluto, panaglaba, panagdalos. Kanda dumapay. Huwag gayam, Cristel. Lolo? Anat korsom? Accountancy. Okay. Di ka din doon panaglulukat ti klase. Dito ka doon nagbasa. Uwan, lolo. Yung lolo, ha? Did you pa nagdebook? Oh, no problem, Ronald. Ani, siyak taggastos, iti pa nagdebo ni Cristel. Takuran, ha? Intro no pa nagdebo nam tumanon deta. Ya? Ato lagi iti pribilehyo. Mabalinan to tagbutusen. Iti saan lang SK. Ha? Ken, mabalinan to taglisensya. Nag-drive. Lolo, kahit mong sawin, yalan nagtut lisensya. Basta mo mag-drive. Amo ko, lolo. Igatangan nagtupet ti kotsek. Uy! Oh, lolo, I love you. Inarakop na akmanong nimi ni Cristel. Nakita ka nagkinita manan di kita kasawa. Ngayon may titinteng tirabi manong nimi saan kun nga inuray pa'y nga mga pag-18 ni Cristel. Talaga nga rumugrug sutirik na. Iti panakaarakop ko kini Cristel, ken panakaraman ko kadagiti lips na. Imbabanak ng paubing. Kaslaklag tawen iti kasken kuha na manong nemi kastat karurug suwak. Uwan. Tsak mat idi mahilig. Dilayang asawak manong nemi tinagbalin nga karelasyon ko. Sa anak nga nagbabae. Sa anak nga nagchicks. Kaputa nagbalinak idi nga napudno ti asawak. Idi, nabiit pa yung natay, ibagbagada idag asawak, kapatubingak pa. Yung saan ko kinaya? Awan idi, ti pakariknak, idi ayat, kadik iti babae nga kursunada kanya. Ngayon itakid din ta dinteng, ti 18 years old nga Cristel, nga syuman tinauding anak ko. Nariing tiriknak, nagtugtugak iti siled ni Cristel. Sindeta, Cristel, ilolom.
Apay lolo, ilukat mo tri daw. Amo ka saan ka makaturong. Mabit lang arod. Idi lukat na tri daw manunemi nakanayti. Wow! Paunay na pa nagbarbaro ko. Kumapkap ti pantina. Kamakitkitan ti pingping manunemi ti amin na. Sumrekak. Lolo apay. Sumrekak. Sumrekak. Indra ka putri daw sa kuinlak. Lolo. I love you, Cristel. Lolo, saan ta nagpagay? 62, 18 ko. Age doesn't matter, kinuna ni mami mitay. Lolo, damaging man, kayampay. Diti day tang imbaga naman nung name. Naguyos ako. Nagmacho ka, lolo. Yeah, tama. Nag-gym ka. Nag-exercise ka. Ha? Nakita mo, nada treadmill ko. Nada pagbarbarbelak. Kaya? Naku ka. Huwag tawa na tungatan 70 kada 80. Kaya to pa lang. Ipakita ka. Inikat ko manong name di short ko. Na? Tibrip ko na bati. Agrugurong harungan manong. Tasaan nga kabaylan tibrip ko mang bagka. Mang kalog. Lolo. O, makita mo. Nagtakal, lolo. Ado matindi makikita lolo. Kadigiti Facebook, ita YouTube. Kadigiti pa. Ito pa lang tinakita nga. Kahit mga ikanan, mabuti nga. Aman, alam, tayo mga ikanan. Ala, nagpudong. Kahit mga sakmol. Ala, lolo, urayim ka nagdisot-soak pa'y. Talulangin ngal daw. Itan, subo mo. Ha? Mga anak di hotdog na di na oras, lolo. Sige, alan, ako na. Ala, lolo. Talaga mapa-experience ko na ito. Ita ka din mapasamak, lo. Itan. Siyak tinangoksog. Tinayti naman. Tinurong mat ti ulok. Daki duwaman sanas na. Lolo. Lo. Simon, tinagan ko. Simon. Nasakit. Ngam naganas, di ba? Wine. Simon. I love you, Cristel. I love you too, Simon. Impanagnek ko manong nemi iti kinarugsok. Tako nakngaruden awan iditi interes ko na makipag-sex iti asinuman di ta babae nga saan ko nga love. Tako nadang one night stand saan ko inararamid. No bang pagkabaylak kumamat ti mapanggumatang kata nang runa no kasta nga mailiwa. Ngayon tinusosar ko manong sarili. Tapno lang maipeksak tirik na. Sa sarili niya. Kandap no saan nga aglati nubunin ko ma. Usareklata mabayinti ma. Samat nga dakas na ita. Awamat iti Biblia mangiparit manong nemi iti ang sarili. Tila iparit na ket iti makiapig makikamalala. Baluak met awamat asawa ni Cristel. Kaya lang sex without Mary. Yung sumarsarun to na itan. Asawaik to na ito nga siyuman ti anak ko. Asawain kan ko. Lolo. Nagmayat, lolo. Nagmayat, nagbara rin di bibig mo. Nagmayat, ti panang kinit mo, di man sanas ko. Naglayang ka nga talaga, lolo.
Baliktadan tayo taon mo, lolo. Sa nga 6 no, di ka 26. Oy, 26. Ngam saan ta baliktadan ta taon mo, Tapos sa nga baling 81. Napanak pa iti baba manong name paunayin ti kinakinis na. Naghimas ka din nga kilawan, no kilawan ko lumablabasi. Kininikinit ko manong name iti perlas, kadadadan ti panagasog ni Cristel. Simon! Simon! Sako ikot-kutukot ti dilak manong name iti ruangan ti kuweba. Simon! Kayat kon Simon! Kayat na kanon. Sige. Yung pangatok ti ulok di magas iti barokong aging gain na malak di kiti lips na manong name ing kalawak ti kayang na get ready ko na. Diyos samit kaya. 18 years old. At dapat di kiti 14. Kaya da pa. Siganto kitin. Ready? Yes, Simon. Atek. Buhayin manong name narigatanak. Akasmat at panakarigat ni Cristel. Kinarapod nuna kaslakayat kong ibabawi manong. Tayore kong tulangin to nagdabo. Ngayon di babawi, anak, di mo ituloy. Di mo kaya. Di na pakadanagan, kaya. Ituloy mo si Montado, di mo ituloy, danug-danugan ka. Intuloy ko nga rod manong name kat talagang insakripisyo na. Katap no saan makangig di kita aday di bangin na kwarto. Inapot ko tingiwat na manong sa ko inpilit ka. Napahanin simrek. Sige, ituloy mo kahit kung mapadasan di bagbagada na kita kapatasan. Kaya't ko ti maminado Simon. Kaya't mo, kayak. Ore na 62 ni tawan ko. Nimembag ang mga 26 sak. Kayak. Alas Tom, Simon. Kinayat kitan na kun manong napansiguro na. Kadililo kayo nanti iwan na tuloy ko. Intuloy ko manong name iti nagkabalyo itirabaho ni Cristel. Intuloy ko numanin kaya't katanak manin napanak manin lolo. Orel lang na mitlo. Di maikapatan manong name nagsabat pirik namin. Nagsabat at panak manin. Nagsabat na to. Kaya't masapag aganak kakas kini mami, lolo, sige, isurok ka doon niya taramidang tapos ang kaganak na, naggraduar ka pa Diyak kaya timasapang kaganak kasi kini mamin ko, yung nagmayat lolo, lolo, I love you. Buhayin manong nemi, arig na nga nagpatpat kami kini Cristel. Taore jak kumakayatin, kaya't ko pa Ala ni Lulu, senior citizen naminin, iso nga din ang kayak pa ngamsi ka, kayat ko pa, adan to man sa baling arabi, paturok tan, kayat ko pa, agikisak hindi mo kayat. Lugo ka, may nagikis ka, maamanda dati kini mami lo. Kat idi manong name tadimteng ti panagdabo na. Aramid ko ti amin. Nangarkilak manong name ti orek nanginang banda, live band. Nangarkilak ti kalalayngan nga MC manong name. Ngeta, nakadut imara. Taori talo nga letson manong. Pinakater ko sa nagpaletsunak pa iti talo. Sa bali pa iti kitay pinaparting kalding. Kada pabo po, nagado nga tao.
Manong name imbes nga niya Ronald nga anak ko ti first dance na ngem siya. Nagsala kami nakadagkat kami manong atod mas tao. Naka-Amerikanak mo ta, kaslang gugwapok pa ang ni Ronald na anak ko. Amumiti agsaw, ag-response, karag itinaitad kang kuha ng regalo. Kinunana. In kari ni Daddy, ay Sam, in kari ni Lolo kanyak, nga mga alak ton ti lisensya. Kapot mabalin ako nga mga alat lisensya, ngag-drive, igatangan nakto kanot ko check. Thank you, Lolo. Thank you in advance. Kunada, nga digitek debo kaduan na, nga mangyama mo, ti boyfriend na. Yamamok kada kayo nga rod, ti boyfriend ko. Ngawan sa bali, no saan nga ni Mr. Simon Alentado ni Lolo. Ha? Hala? Suot boyfriend na? Ni Lulong na? Hala? Idi umasadeg manong name idi umasadeg iti ayan na. Manong, inarakop na. Nag-lips to lips kami ti sanguanan ti ado nga sangaili. Nagpalpalakpak da nga nagriyaw. So bagay da. Ubing matpay ni Sir. Oh, kinan nyo. Agbagay da. Kinan nyo. Kaslag kasardar da. Sir Ronald kin ni Sir Simon. Ngem dagiti dua manong name iti nagprotesta. Da Ronald kastamatan ken ni Ani dagiti kasawa. Saan nga rumbing da itoy? Agang angaw lang dagiti dua. So nga saan kayo mamatpati? Apay nga bagam takasta. Apay nga diyo kanunungan. Baluak, balasang, agbimbinatag kami. Madikadi, age doesn't matter. Sikal madlang nga bagat takasta ani. Ininauna ka ng niya. Barok. Oh. Abay, di kayo magbagay. Agbagay kayo. Agbagay kami, mat. Nagpimpinatag kami. Di kami sweetheart. Kasi nangagpeso, daddy. Mami, ay etek ni Lolo. Ay kamabain, Lolom, agbaling asawam. Kaya nangarot kit apit pimpinatag kami mat. Anangarot ti awag yung kanya kon, Papa. Di katugangan. Papa, awagan anak ti Papa. Kaya na, gabot na natin siyuman mo nga anak ti asawam. Asawak to. Sinungar ti matong palit ito nga balay. Ha? No idi. Katsikat ti amak, katsikat matungpal. Ita, siyak betin ti awagam ti Papa. Di siyak ti matungpal. Akit wana Papa, nisok ko nam. Hindi kami, sweetheart. When Daddy. Daddy ko nam, sweetheart. Saan nga Papa? Sige, Daddy. Tay anak ko, nagbalin nga Daddy. Tay anak ko, nagbalin nga katugangak. Tay anak ko, madunggang nakmatay. E di agasawa kami kay ni Cristel. Tadi na matan nga na-control. Di na matungtungpalin, malaplipatan na matagtumar, manong name. Masikugan. Yung kasar ko nga rod, manong name, sakbay nga dumaktul tiyan na. Ori ta itulo ng tulat tatagbasa, ori masikug ko na. Isardeng ng tulangan o inaknan, dadya anak mi. Di apo ko. Ni Daddy Ronald. Agapo ko matintilo ko. Tsata di apo ko na. Di awag na di apo ko na. Tituod. Agit apo ko talaga. May nag-asawa kami ni Cristel manon na may naturturayan nga amang ni Ronald kami siya. Nagkapam. Pagkasi ba nagsawam ka niya? Oy, katugangan na. Nagkapuan. Kuha, Daddy. Napanagpasit tagpalangat. Pasensya ka, Daddy, ha? Mapeluwang kami, eh. Ano mapeluwang yung bagbaka?
Adad nga ubing tilangak ng sika. Ano, papasko mo na da. Ubing namin ti asawa, sika. Naatatay nga ti asawa mo ti sika. Iso nga, lumaklakay talangam, kitsiyak, ubing. Unan sa sakta, ma'am, sakta kadukangam. Naturay kalat. Alawan, daddy, no problem. Duwa, manong nemi, tinagbalin, ngayon sagot ni Apo Diyos nga anak mi kini Cristel. Na ituloy naman lahat nagbasa, kat mga obisina iti bangko. Ilinto tadag iti agasawa nga Ronald, kastamatan kani Ani, kat sa handa nga nadaan ti anak. Saan sama na makaputot dati bunsok kunak. Imbag adadas human na, di ka dada pala panakaanak na. Nga di anak na, inasawak mo. Naisureta nga rin ni Cristel. Nagbalin nga nakaayo, dagiti anak mi, manong nemi nga apo ko, da Ronald kini Ani. Dadang isudat mga asikaso. Nagsibot na mapausan da nga ron, nga madaan ti anak. Kat tinagbalinan nga apo ko da, ison iti panakaanak da. Dama minsan, manong nemi kat adu dagiti saan nga mamati. Nga ti panakasawak ti may kadwagong daway kadagtawan laing iti 18. Ang takunadan, no asin no atala ka tinekari mayat kamanunusan. At sana kang babawi, kabatak pimpinatag kama talaga kini Cristel, da kami tinekari. Nagbalinak mayat, kanasyak, kanapudno nga asawa kayang kuhana, kastamat isuna kaniyak. Nagbaling kami nga nundunguhan naganak kadagiti anak ni. Dito nga rin, di ba kasalita, manong nemi, kasla, idilaing kalman nga napasamak, gaman naklauna, iti anos mo nang basa, manong kunak, tain inaw nakapay lang yung siyak, 67 munsan, ket, ana, duwamat anak yun, manong kumarot nga taon, di kita anak yun, di inaw nakapay siyak, ay wala ya. Halawen. Ito yung nga rin, agyaman, Simon. Simon, thank you. Tingin ka pa ng iburay at napakasalitaan. Nag-asat ka. 18, ha? Sa bagay, at dapat kita 14.